yung close friend ko na babae ay nagkakagusto na po ako sa kanya. Pero hindi ko po alam sa sarili ko kung itutuloy ko ba. Kasi sa totoo lang po, next month, paakyat na po talaga ako ng cruise para po sa trabaho ko. Nawala na yung sapi sa akin. Yun lang yung tanong niya. Yun ang tanong niya. So, sasampa na siya sa barko. Oo. Pero nagkakagusto na siya dun sa kaibigan niya. Yes. Multo, gaano na ba kayo katagal magkaibigan itong kaibigan mo na ito?